Manyaman na pamangan, obrang patentado mo king luklukan, at maling kapanwalan di kal karami yaliwang sakit king puso, deniremani mo ng sangka na akakit ng Philippine Heart Association of Central Luzon at darakaling kaso ng cardiovascular diseases keti Pilipinas. Manibat king ibatangga na king kasulungsungan, iti kano'y maging dahilan ng pangamate darem Pilipino. Number one, persistent po throughout the years. Number one po sa statistic nationally, the cardiovascular disease is the top leading cause of morbidity and mortality among Filipinos. Ibig pong sabihin nun, baka po kasi makalimutan natin when we say cardiovascular disease po, ang kasama pong mga sakit doon, high blood. Siyempre po, yung mga magiging effect niya po sa kalaunan pag po napabayaan, na which is stroke, atake sa puso, yung heart failure po na sinabi ni Dr. Chen kanina, yung iba po na napuputulan ng paa, na dahil po nagbabara yung mga ugat sa legs po ng ating mga pasyente, kasama po yun sa mga under po ng cardiovascular diseases po na sinasabi natin. Base pa kayong datos at tsuya kayong rank 2 to 3 in Central Luzon karang rayon king bangsa ating dakalakaso ni miyaliwang sakit king puso. Central Luzon kasi para kami yung sa top 3 ng pagtaas ng prevalence ng mga non-communicable diseases po natin like hypertension. Kukulang na lamo naman kanuking exercise deng tao lakwas deng magobra karang business processing outsourcing o BPO company at aliwa pang obra masyadong kikimot king pwesto. Yung kakulangan sa exercise po natin, lalo na dumami na yung mga job opportunities sa mga BPO po na yung work is mahaba, sedentary, walang exercise. Nung tukyan ng abiso darang cardiologist, at syo kano dapat king 150 to 180 minutes balang Domingo yung oras sa bibiyakin pa mag-exercise, bangsikan niya yung puso ang pombaga. Vascular exercise, yung aerobic exercise, para po maganda po yung lumakas po yung puso. Kasi pag mabilis ang heartbeat dahil sa aerobic exercise, ang nangyayari, maganda po yung delivery po ng blood. Even sa mga areas na hindi po masyado napupuntahan, blood and oxygen. So, kung gusto mo po mawala yung hingal po ninyo, lumakas po yung heart and lungs, cardio or aerobic exercise. Pero kailangan din po may muscle training. Kasi yung muscle, it burns the fat. Kung wala kang muscle, mahihirapan din po yung metabolism. Nag-increase ng metabolism ang pagkakaroon ng muscle. So, meron din tayong aerobic, meron din po tayong strength training din po. Alternate. King obserbasyon da pa kanuring doktor king puso, keraklan ka rin pasyente, latuto kiking gustong pamaninom king panulo, lakwas na din ating alta presyon. Isa po rin sa misconception with regards to taking medication, for example po sa high blood, yung mga pasyente po, binigyan namin ng gamot. Pumunta po sa clinic, 160 yung BP, nag-take ng gamot, nag-120, si patient, 120 na yung gamot, yung presyon ko, okay na. The next month, hindi na siya iinom kasi kala niya, normal na siya. Pero ang katotohanan po nun, kaya po na-reach natin yung level ng presyon ng pasyente na gano'n because of the medication po na tinake niya, na nagkaroon po ng therapeutic plateau dun po sa dugo ng pasyente. Kaya po dapat hindi po tinitigil. Samantala, kasabenin pa magmasusi keng Healthy Heart Month ngayon Pebrero, may organisayang fun run in PHACL. Ining takbo at indak para sa pusong bato, malusog na puso at bato for everyone, ang marapat king Clark Parade Grounds king daratang February 18. Kaya bay Jenna Lumbang Parungaw, ako po yung kaya kayong Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.